Hello mga guys, kumusta kayo guys? Dito naman kami guys, maggala dito. Dito kami dadaan sa sa ibabaw ng Pilapil. Gaano kami guys? Nicolette. Tingnan nyo ha. Yan o. Fish pond yan eh. Yan ang fish pond na tutuyuan pag tag-ulan na yung laging nag-uulan, laging tag-ulan guys, mapupuno yan siya ng tubig. Tapos dyan na sila maliligo. Dyan sila maliligo. May mga ano doon guys. May nag-harvest doon guys ng okra. Andun na si Colette oh. Yan ako sa inyo guys ha. Andun guys, andun si Colette ko. Yan o, si Colette ko. Diyan siya. Nag-harvest ng okra. Kaya lumapit doon. Ay nako guys, ang sarap ng hangin. Fresh air, ang hangin-hangin. Hangin-hangin guys. Lapit kaya ako doon guys, may nag-ano ng okra. Tanong ko kung magkano ang kilo. Yan mga ano dito. Ayan guys, saluyot. Yan yung saluyot. Diyan yung talong, walang bunga, na-harvest. Tapos na yun ma-harvest. Tapos yung sili nila yan, oh, kulot-kulot ang dahon. Siguro naluto yan sa medisina siguro. Wala gaanong bunga. Dito bakante na, dati kamatis yun dyan, katanim. Ayan, wala na. Ayan, okra. Dito guys ang pagkatapos anihin ang palay, totally palayan yan eh, yung may mga okra, palayan yan siya. After nila mag-ani ng palay, magtanim yan sila ng gulay, tapos ma-harvest yung gulay na naman is balik na naman sila sa palay. Pero yung biyanan ko never talagang nagtanim ng ng gulay. Napaka mahal ng gulay dito. Hindi siya nagtanim, yung palayan niya bakante, walang tanim. Yung tinataniman lang ng palay yung sa ng mister ko. Yung sa pisto ng mister ko, tinaniman niya ng palay. Don't sit there. Wet. Don't sit on the grass, it's wet. Have saliva. The people spitting there. Guys, ayan o, pang ng baka. Tawagin sa Bisaya, kumpay. Ayan pa ang tawag nila dyan. Basta alam ko na mo yan. Mga tao dito guys, pag may pera, may palayan. Pag walang pera, anong tawag dito? Nakikisaka ba yun? Yung bang yung mga sinusuhulan lang ba, sila ang nagtatrabaho, sinusulan ng arawan. Kasi ganyan yung sabianan ko nung nakaraan 1 month ago, nagpaani ng palay. Yung sinuhulan niya mag-ani yung tao, maghakot.
Iba dito guys, pag nag-aani ng palay, hindi katulad sa amin sa probinsya, pag nag-aani ng palay, maraming makikiani. Tapos, pag na ano na yung palay na yan, hahatiin, yung i-divide ba. Meron sa may-ari, meron din yung sa ano, yung nag-aani. Para meron silang palay. Pero dito hindi. Sinusulan arawan. Sinusulan siya arawan. Ano dito ang 600 yata ang isang araw. May baka oh. May baka. I love you, world. Go mo na. Just a minute to see how happy we want to see. Maybe the story. Ayan ang nag-harvest ng okra. Still stay there. See, people's right there. They but just let me go home. That's so scary, mommy. That's scary. Nag-harvest na ng okra. Magkano kaya isang kilo niya? May matandang babae na parating. Okay guys, please like and subscribe na lang sa aming channel ni Colette. Bye bye. Bye bye. Hello mga guys, good morning. Kumusta kayo? Nandito ako sa school. Naghatid ako ng aking makulit sa school. Dito muna ako kasi wala pa yung teachers nila. Nandoon pa sa nagmi-meeting pa. Actually dapat 9 o'clock yung pasok nila. Kasi wala pa yung mga teachers, hindi pa nagpasukan. Guys, nandito ako sa sa tawag dito, fish pond ng asawa ko na nabili. Kunti pa lang ang tubig, pakita ko sa inyo ha. Ayan guys, yan yung fish pond ng asawa ko. Nung taglamig, tag-ulan, puno, maraming naliligo dito. Ngayon tag-init, so kunti na lang ang tubig. At saka tinanggal yata yung tubig nung nakaraan kasi si Bianan, anong tawag dito? Nag-harvest ng isda. Yan. Yung isda niya, binenta niya. Ewan ko kung magkano benta niya. Wala naman siya sinabi. Si Bianan ang naglagay niya ng isda kasi yung anak niya nasa Saudi naman. So, yung ni mister ko, siya yan pati sa palayan, siya yan nagpapatanim ng palay. Yan. Medyo malaki to guys. Ayun nagpatubig na Inaagusan ng tubig. Tapos yan. Yan, malaki yan dyan. Alam nyo guys, maraming naliligo dito. Kahit ang tubig dyan na ay madilaw na, maraming naliligo, naglalaba. Basta, lahat na ng dumi nandyan, nag-ipon-ipon. Madumi naman talaga kasi walang labasan ng tubig dyan eh. Puro lang, papasok lang pag kaya sama-sama mga dumi nila dyan. Babae at lalaki dyan naliligo. Pati maghugas ng mga pinggan-pinggan dyan. Yan sila naghugas, mga burara. Yan siya. Yan siya. Pag umuwi dito yung mister ko,
Papangalan yan sa anak niya. Kasi nag-iisa lang naman yung anak namin. So, papangalan niya yan. Tapos yung palayan niya rin, 2 palayan, ipapangalan niya rin sa anak namin. Para kahit kung mawala man kami sa mundo, at least yung anak namin hindi maghihirap sa pagkain kasi may palayan. Ganun guys. Maano rin dito guys, parang na-imagine ko yung lugar namin sa Mindanao. Kasi ganito, probinsya. Pero mas iba pa rin yung feelings mo pag nasa ano ka talaga, nasa probinsya mo, sa lugar mo talaga, yung kung saan ka pinanganak. Feel na feel mo talaga kung ano yung sa lugar mo. Ganun. Dito, probinsya, pero mahirap dito guys. Mga tao dito, mga chismosa. Kahit mga bata pa, magaling na magchismis. Kaya ako dito, pag may bisita doon sa bahay, nagbibigay lang ako ng kung anong kailangan, snacks or ano pa. Tapos, nagkukulong na ako sa kwarto. Ayaw ko makihalubilo. Mga tao dito, lalong-lalo ng mga babae, mga chismosa, akala mo naman mahilig pati mamintas. Ang lamang lang naman nila sa akin is ilong. Yun lang naman. Kasi ako pango, sila matangos ang ilong. Pero yung itsura ng bunganga nila guys, nako, namumulang nangingitim, nakakakain ng nganga. Pero gaba. Hi guys, nag-bell na. Papasok na yung mga estudyante at mga teacher. Yan na. Yan na. Ang lawak nitong na to. Itong fish pond ni Mister. Ayan o. Pwede nga patambakan ng lupa yan. Gawa ng bahay. Pag pinagawan to ng bahay, naku, ang ganda siguro. 1 milyon lang ang pera mo. Ang ganda siguro. Kung ako lang may pera, patambakan ko to. Tapos lagyan ko ng bahay. O, diba? Okay guys. Hanggang dito lang tayo. I-end ko na yung video ko. Maraming salamat. Please like and subscribe. Hindi pa ako monetize. Nasa 1K subscribers na ako. Pero yung watch hour ko pinaka lowest talaga is 7 watch hour lang ako, sa totoo lang. Okay guys, uwi na ako ng bahay. Maraming salamat. Bye bye.